Hi everyone, welcome to Sulit Tech Reviews. So, kakalabas lang guys ng Realme XT at saka ng Realme 5 Pro. Actually, after ng Realme 5 Pro, biglang lumabas yung Realme XT. So, madami yung nalilito guys. Ano ba talaga yung dapat mong bilhin? Yung Realme 5 Pro o yung Realme XT? So, yun ang pag-uusapan natin. Okay, syempre bago ko ibigay guys yung vertigo dyan sa dalawang phone, pag-usapan muna natin ano ba yung similarities tsaka differences ng dalawang phone na to. So, number one, sa dimensions. Pagdating guys sa body ng dalawang phone na to, halos hindi mo makita kung sino sa kanila yung 5 Pro, sino sa kanila yung Realme XT sa unang tingin. Bukod syempre doon sa fingerprint scanner sa likod na Realme 5 Pro. Kasi yung Realme XT, wala nang fingerprint scanner sa likod kasi in-display na yung fingerprint niya. At sa halos similar nilang itsura guys, pati dimensions, yung case ng bawat isa ay kasya sa isa't isa. Yung case ng Realme XT, kasya sa Realme 5 Pro. Yun lang talaga, kapag ginamit mo yung case ng Realme XT sa Realme 5 Pro, hindi mo na ma-reach yung fingerprint scanner. Tapos, kung titingnan mo ilalim guys, ito pa yung makikita nating maraming differences sa kanila pagdating sa body. Una na dyan guys, yung speaker grills, inilipat sa kabilang side. Tapos yung headphone jack, inilipat din sa kabilang side. Hindi ko alam kung ba't ginawa ng Realme yun, pero feeling ko lang naman para magpalit ka ng case for sure. Tapos yung mic nila sa taas, same na same din yung location. Pati yung camera bump nila parehas, same na same. Pati nga yung pagkakasunod-sunod guys ng camera sa likod, same na same. Pati yung yellow na ring dun sa main shooter, same na same din. So talagang mapagkakamalan mo sila. Sa buttons naman, same na same din yung location. Makikita mo lang dun sa power button ng Realme XT, merong yellow accent. Pagdating naman sa build quality nila, yung Realme XT front and back, Corning Gorilla Glass 5. Samantalang yung Realme 5 Pro, front lang yung glass. Yung likod, plastic. Tapos yung front ay protected lang ng Corning Gorilla Glass 3 Plus. So pagdating sa build quality guys, syempre, pipiliin ko yung Realme XT. Kasi naka Corning Gorilla Glass 5 na siya, front and back. Pagdating sa design, well, magkakaiba-iba tayo ng opinion dyan. Pero sa akin lang naman, opinion ko sa design ng dalawang phone na to, parehas maganda, don't get me wrong. Pero mas pipiliin ko yung Realme XT. Plain and simple, walang diamond cuts or kahit ano, basta plain lang talaga. Sobrang ganda. Ganda-ganda ako sa mga ganyang phone. Mas premium sa akin yung itsura ng mga ganyang phone kaysa doon sa, alam mo yun, yung sumisigaw na design katulad ng sa Redmi 5 Pro na merong diamond cut. Pero again, don't get me wrong guys, maganda yung design ng Redmi 5 Pro. Pero para sa akin, pipiliin ko yung Realme XT. Okay, doon naman tayo sa speaker. Baka mayroong magbago. So, check natin. Test natin guys. Okay, so nakita naman natin doon sa speaker test na wala, same na same din yung quality ng sound nila pagdating sa speaker. So, pagdating doon, wala tayong nakitang changes. Okay, doon naman tayo sa SIM tray. Kagaya na makikita nyo, same na same din. Meron dedicated micro SD card slot parehas at dual SIM. Pagdating sa ports, parehas USB Type-C at parehas ding may headphone jack yung XT tsaka 5 Pro. Okay, doon naman tayo sa screen. Meron silang kaunting pagkakaiba pagdating sa size ng screen. Realme XT merong 6.4 inches na Super AMOLED 1080p 403 ppi na screen. Yung 5 Pro 6.3 inches lang na IPS LCD 1080p 409 ppi. So merong 0.1 na lamang pagdating sa size yung Realme XT. Plus, Super AMOLED na yun. Although parehas na 1080p display to, parehas malinaw, parehas maganda yung quality. Pero syempre guys, Super AMOLED yan.
pipiliin ko yan any time of the day. So, para sa akin, lamang yung Realme XT pagdating sa display. At kagaya na makikita nyo guys, dito sa video halos hindi makita yung difference sila parehas kasi nga parehas 1080p. Pero in real life guys, I'm telling you, angat na angat yung display ng Realme XT. Sobrang mas maganda talaga yung quality ng Super AMOLED. Okay, sunod guys, pagdating naman sa chipset, dito talaga, same na same sila. Sobrang identical. Snapdragon 712, pati yung GPU parehas din. Pero tingnan din natin guys yung Antutu benchmark nila parehas kung sakali. Baka meron tayong makitang pagkakaiba sa kanila. So iset natin sila parehas sa high performance mode. Tapos test natin sa Antutu benchmark. Okay, total score guys. Realme XT 218,080. Realme 5 Pro 220,642. Consider ko pa rin na same yung performance nila kasi talagang sa experience ko talaga guys, wala, parehas na parehas talaga. Kahit sa gameplay guys ng Asphalt 9, same na same lang sila. Okay, sa battery naman, parehas silang naka 4,000 mAh na battery na capable sa VOOC charging 3.0. Doon tayo sa panghuli guys, camera. Dito guys, may pinakamalaking difference yung dalawang phone na to. Realme XT 64 megapixels na yung kanyang main shooter, samantalang yung Realme 5 Pro 48 megapixels. Tapos yung tatlong camera na natitira sa dalawang phone na to, parehas lang, yung ultra wide, yung macro, tsaka yung depth sensor. So tingnan natin guys yung quality ng main shooters nila. 64 megapixels versus 48 megapixels. Okay, review natin guys yung mga photos na nakita natin. So sa unang tingin, again, halos wala kang makikitang difference. Pero kapag zoom natin, doon mo makikita na ang laki ng improvement sa 64 megapixels na main shooter ng Realme XT. Ang daming details guys talaga na nakukunan yung Realme XT kumpara sa 5 Pro. Tapos doon sa night mode, okay, magiging honest ako dito guys. Doon sa night mode, parang mas maganda yung naging output sa Realme 5 Pro kumpara sa Realme XT. At nakailang test din ako dyan guys sa night mode nila parehas sa camera. Palaging may konting lamang yung Realme 5 Pro. Almost the same din, pero may konting lamang yung 5 Pro pagdating sa overall quality ng nightscape. Okay, so doon tayo guys sa verdict. So alin sa dalawang phone na to yung dapat mong bilhin? Okay, dalawa yung sagot dyan guys. Una, kung meron ka ng Realme 5 Pro, ang sagot, huwag ka na mag-upgrade. Okay na yung Realme 5 Pro mo. Huwag mo nang tangkain na bumili ng Realme XT kasi baka wala kang makitang malaking difference sa Realme 5 Pro. Lalo na pagdating sa performance, talagang parehas na parehas lang sila. So, wag na, okay na yan. Mag-stick ka na dyan. Pero, kung ikaw yung tao na hindi pa nakakapag-try ng Realme or galing ka sa Realme 3 tapos gusto mo na mag-upgrade kasi kailangan mo talaga, skip mo yung Realme 5 Pro, dun ka agad sa Realme XT. Mag-enjoy ka. Sinisigurado ko sa'yo, hindi ka magsisisi sa Realme XT. Okay, so sana nakatulong tong video na to guys. Hanggang dito lang muna tayo. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Marami pa tayong paparating na video. At ngayong week, meron akong malaking surprise para sa inyo na first time natin gagawin dito sa channel. So please, again, subscribe tapos click yung notification bell. Hanggang dito lang muna para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.